So videos for today mga katropa, ito na nga yung diesel na sa isa nating video na nag-hard starting na find out natin na nawawala yung pressure niya sa ating inlet tsaka outlet hose. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar Manabat, The manood Mechanic ka. TV. So ngayon dumating na yung bagong filter, ayan, assembly. Wala makuhang ulo lang, kasama yung filter. Binili ni kasi customer yung may bumili niyan mga katropa. In order niya sa kakilala niya sa KL sa Mazda. So ngayon papalitan natin yung filter muna. So ngayon testingin muna natin mga katropa kung mag-ano pa rin, magda-die-off pa rin. Para malaman natin mga katropa, kasi wala naman tayong ibang choice nito pagka ganito. Pag inapakan mong ganito yan, okay yan. Ayan. Oh, patay. So patay pa rin mga katropa. So palitan muna natin para malaman natin yung issue. Kasi pag na-parking na, halimbawa na ginamit mo, pinarking mo, yung magiging issue ay ganun mga katropa, mamamatay. So try natin muna palitan yung fuel filter assembly. Ito, after natin pina-under na namatay siya ngayon mga katropa. Ayan, zero siya. Yung mga inlet tsaka outlet niya wala ng diesel. Kanina medyo puno-puno pa yung diesel, ngayon zero. Naubusan mga katropa. Nakuha lahat ni high pressure pump, dinala sa nakuha ni high pressure pump, dinala sa rail hanggang sa naubos yan, wala na naman makuhang So kaya papalitan muna natin na yan, tuyo. Kaya siya namatay dahil wala na mahigop si HP na diesel. So wala naman siyang fuel pump. Pwedeng ito yung problema mga katropa, yung sa ulo. So papalitan ko na mga katropa, tapos obserbahan natin. Yun na, kompleto na natin mga katropa. Nakabit na natin sa fuel filter, battery kompleto na. Yan. So ngayon start muna natin. Pag nag-start to, i-running ko lang ng mga 10 to 15 minutes. Tapos parking natin ulit, tapos mamayang hapon try natin kung pag-start natin biglang mamamatay ulit. Yan. Kasi bago na yung niya mga katropa, yung sa feed pump sa taas mga katropa. So start muna natin. Tapos irarunning natin ngayon ng medyo matagal pag nag-start na siya mga katropa. Tapos i-parking natin ulit, mamaya i-start ulit natin kung magiging same issue pa rin. So hintayin natin siyang mag normally RPM. Yan. Maandar na siya, hindi na namamatay. Ibangan natin, baka biglang mamatay na naman. Tapos iraranin ko lang mga katropa ng mga 10 to 15 minutes. Tapos off natin. Mamayang hapon i-update ko kayo para malaman nyo rin kung magda-die off pa. Kasi after niyang ginamit, parking lang mga 30 minutes. Halimbawa kumain, tapos after kumain, start, tapos biglang nagda-die off. So ngayon nga, na find out na may problema yung kanyang filter housing or feed pump. Nauubusan ng pressure. Unang-una may pressure, tapos biglang hindi na siya magkakaroon ng pressure. Kumbaga hindi nagbi-build up ng pressure. Kumbaga naglo-lose yung pressure. Hindi niya na kayang pigilan yung pressure na pumapasok sa high pressure pump. Pag off niya, lumalabas yung mga pressure, kaya namamatay mga katropa. So start ko muna siya mga 10 to 15 minutes. So after ng 4 hours mga katropa, ito na yung pinalitan natin ng fuel filter assembly, yung diesel na nagkakaproblema sa hard starting. So ngayon try natin mga katropa kung mamamatay ba yung engine pack after niyang may start. Wow, ang init.
buksan natin bintana dito para tayong nasa oven. Okay, start natin. Yan, after ng 3 hours na nakaparking na, start naman siya. Tingnan natin. Hoy, wag kang mamatay. Huwag mong subukan. So ayan mga katropa, okay na yung kanyang engine, hindi na namatay mga katropa. Dati pag ano mo namamatay yan, ngayon hindi na. So means yun yung problema, nagre-release siya ng pressure sa hose galing ng high pressure pump papunta doon sa filter. So ibig sabihin nagre-release ng pressure yung sa top ng ating filter, si parang feed pump housing or fuel filter housing. So meron siyang valve doon. So hindi niya na kayang pigilan yung pressure na naiwan doon. Halimbawa, ginamit natin tapos nagpark tayo, pinipigilan niya yung pressure sa hose, sa inlet tsaka sa outlet. Yan. Kaya pag sumingaw yun, syempre meron pa namang natirang pressure sa common rail, mag-start yan. Pero pag naubos, mamamatay na yung engine kasi nga wala na siyang fuel or diesel dun sa common rail kasi nga hindi na kayang i-supply ng ating fuel filter yun nasa taas niya. Hindi niya na kayang nagre-release na yung pressure. Kaya kagaya nito yan, engine na mamamatay mga katropa yan, no? So tama yung natin, yung recommendation natin na palitan muna yan. Kasi nga na-check natin, di ba? Kung napapansin niyo naman sa unang video, in-explain natin na nagsisiro. At dito sa video na to nakalagay din na pinaandar natin tapos biglang namatay at nakita natin na nagsiro yung hose. Kasi nga clear kaya nakita natin. Nung pinalitan natin ng bago, pinaandar natin, umandar, tapos inobserba natin ng mga 15 minutes and then test drive, isang round, balik dito parking. After ng 3 hours, in-start natin ngayon. So okay na siya. Hindi na siya nag-die off. Mga katropa. Yun yung isa sa issue pag pwedeng mag hard starting or namamatay yung makina kasi yung pressure naglulus. So yun mga katropa, sana nakakuha ng idea, sana makatulong yung video na to. Marami tayong video na sa unang video, meron din tayo pangalawang video na to mga katropa na kinumpleto natin. So hanggang sa sunod na video mga katropa, follow lang kayo para makanood pa kayo ng mga video natin na sinishare, kahit mga basic lang mga katropa. Huwag nyo rin kalimutan yung YouTube channel natin, subscribe, like, and share. Thank you.